Hi Beshies! Hi Lindonatics! Welcome back to our channel and this is Lindon Travelog! Okay, so before ako umalis, may lakad na naman ako ngayong araw na to and may nagpadala na naman ng isang delivery sa atin. Hindi ko alam kung kanino ito galing. Though parang may idea ko, pagpasensya nyo may mukha ko, namumula. Anyway, may nagpadala na naman sa atin and from Altea. Ayun. So bubuksan ulit natin kung ano yung laman nito. I think this is a gift from my former work friend and sinabi naman niya na yun nga na may papadala siya sa akin na ganun sa album. Titignan natin kung ano ang laman niya. Yan siya, oo. Grabe, ang dami talaga nagpapadala ngayon. Yung isang araw, yung mini tripod. Ngayon naman, galing Altea. So, pag galing Altea, mostly mga ano to. Ayan na siya. Mga pang skincare, ganyan. Tada! Altea siya. Altea. Grabe talaga yung pimple ko. Ano pansin na yung kumumula yung ilong ko. So, ito na siya. Tapos na lang natin kung ano ang laman. Betty na po! Alam niya talaga kung ano yung brand na ginagamit ko. Iniisip ko pa naman bumili nito. Tada! Ayan siya, guys. Sino mo, be? Pacific. So, ayun, sa mga skincare products ko kasi, ang brand na gamit ko is Innisfree saka Pacific. Since alam niya, yung work friend ko na yan, kung ano yung mga ginagamit ko, siguro ito yung pinadala niya. And I'm using kasi yung phytoniacin ng Pacific para sa whitening effect and lightening ng mga dark spots ko sa mukha. And to have a better skin na rin. So, ito yung pinadala niya. Ayan, oh. Thank you! Naloko naman ako. So, itong pinadala niya is from Altea. So, galing pa tong Korea. And ito yung Pacific phytoniacin na whitening kit. I think this is around 1,000 pesos plus from Altea. Ba't lagi ako nakatingin doon? So, yung laman niya, meron siyang toner. Ayan, may toner. May whitening essence. So, whitening essence yung pinakagamit ko kasi nakita niyo naman doon sa previous skincare ko. Yung unang-unang skincare ko na yun yung pinakagamit ko para nga doon sa whitening effect niya. And meron din siyang kasama na whitening tone up cream. Ito yung gusto ko kasi wala akong mahanap na ganito na solo sa Altea or Beauty Manila na store. And then, nakita ko lang siya, I think sa Lazada ata yun. Pero hindi ko sure kung available pa ngayong moment na to. Pero tignan ko. Pero ito yung gusto ko. And then, meron din siya kasama na Pacific Fresh soap. Ayan siya. So, bubuksan na lang natin siya. Natutuwa ako. Thank you. Sabi rin naman niya, maliit lang naman daw yung laman or simple gift lang. Pero super thank you. Kilala mo kung sino ka. Kaya thank you so much. Tada! Teka lang. Ayan na siya. Tada! Ayan na. Traveling kit. Parang traveling kit nga siya, no? So, if you want to try yung phytoniacin nila na variant or yung category ng Pacific, I think this is a good start. Kasi kompleto na siya. Meron na siyang toner, may whitening essence, and then may cream, tapos may facial wash na or yung soap nila. Tsaka ang liit, ang cute na. Ang liit. Tingnan niyo naman. Oh, ang cute. Ayan. So, since meron akong pimple, tsaka dark spots, ayan. Ito gagamitin ko na to para pampawala ng dark spots. Ang cute ng toner. Ay, ipapakita ko na sa inyo yung gamit ko. So, ito yung ginagamit ko na whitening essence. Ayan, paubos na siya. Though meron pa akong naka-reserve. Pero meron ulit akong another toner dito. Ang cute talaga. Nakakatawa naman. Tada! Pakita tayo. Na essence. Ay, mag-focus. Pero ayun siya. Thank you. Ang cute, no? Pwede na siyang pang travel. Tapos itong cream. Ayan, siguro maybe in the future, gagawa na lang ako ng another skincare kasi medyo nagbago na rin yung mga ginagamit ng products from my previous skincare. Ito hindi ko pa na-try kasi hindi ako gumagamit ng facial wash na soap kasi ang hirap niyang itago or i-maintain. Mas gusto ko yung mga nasa tube or basta hindi yung soap, basta wag yung sabon. So ayun lang. Thank you ulit. Ayun na siya. So kung gusto niyo din umorder, meron available to sa Altea. And Altea talaga yung isa sa mga favorite online store namin na pinag-order din ng mga skincare namin.
mura kasi yung prices niya and medyo matagal lang yung delivery kasi galing pa sa Korea. So yun lang. And then, ang pinakang maganda pa kasi sa Althea, meron siyang box. Ayan o. So, reusable naman siya. And madami na rin ako ditong mga Althea box kasi nga madalas doon nga kami order for the skincare. So yun lang. Thank you Althea. Thank you sa friend ko. Thank you. Thank you. Pinag-iisipan ko pa naman itong bilhin kasi gusto ko ngayon tone up cream para sa night skincare ko. Yun yung gagamitin ko cream. So yun lang guys. Thank you for watching and salamat sa nagbigay ulit. So yun yung mga gift sa akin ng mga former workmates ko. Yung mini tripod yung nauna. Ayan, panoorin nyo na lang dyan. And then itong ito na yung sinayin. Ibabalik ko muna siya sa box. Thank you ulit. Mahal ko kayo. And magtutuwa nanay ko kasi meron siyang bubble wrap. Yun lang. Thank you guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Bye!